Ah, ay sa loob. Ano yan, pre? Lagi na-injury yan. Pag na-injury, lagi na-injury na yan. Oh, yung best na ba yan? Hindi mo pinapahilot. Dito sa amin, parang ano lang, Haplos lang. Ay, wala akong haplos. Sa kanya talaga, baklas. Subukan mo dito. the best na ito. Hindi ko na may Ito. Kaya, ayan, pag nahilot yan, brother, automatic na yan. Hindi na yung babalik sa ano. Automatic na yan. Makakalaro na siya. Kaya gusto ko malapot. Pambutan mo lang, pre. Okay. Oh, kuya, ano? Dadata mo ah. Oh, yan. Dadata lang tao natin. Yan natin. Teka, labog mo lang. Medyo masarap. Ah, sige. Para may... Dito ka dito rin, ah. Meron siyang... Sa mo ako. Yan. Sabi mo ka, dandanin mo. So, Oh. dandahanin lang. Ganyan. Ka dun ah. Ganyan, ganyan rin sinabi sa akin eh. Gandahanin eh. Gusto ko malambo. Para... Lambutan mo, pre, kasi- Natin yung mga ugat, lalabas agad. Huwag kang titingin dito ah. Huwag kang titingin dito ah. Basta nakaka... Magana ba? Magana, brother? Maga na? Magana dito sa side niya. Hindi, ito. Ito ang masasabi mo sinasabi mo. Gusto ko malambot. Huwag mo nang kuhan, matigasin. Gusto ko yung ganito Ah, ah. malambot lang, pre. Lambot. Ari, Gusto ko malambot. Lambot lang. Lambot lang yan. Sa akin nga, puro sigaw ako eh. Ah, magana talaga, pre. Aba. Malaki nga ng magana, aba. Gusto ko malambot. Yan ang gusto ko. Yan. agoy, masakit. Oo, basta yung napupulang. Yan. Saglit naman yan. Makalakad ka kagad yan. Oo, kakalakad na. Agoy! Huwag mo hinila. Huwag mo nga yun, pre. Huwag mo hilain para may ano ko yung atras ko, kakalas yung ugat doon. Pero kung di mano, kung napilay ka agad yan, Kailangan kung hilot ka agad. Oo para hindi masakit. Pero yan ang mga gustong-gusto mo, yung mga ganyan. Brother, ano? Ganyan ang mga gustong-gusto mo, ano? Oo. Yung mga maga na, ano? Oo. Labo mo, pinapatigas mo kasi. Huwag mo patigasin. Hawak ka doon. Hindi ganyan ang forma mo. Gusto ko naka-street ka lang ganyan. Relax kasi. Ganito ni style na yung paa mo ni ganito. Basta lamot mo lang para may balik agad. Sinaitig yung ugat. Relax ka muna. Ganito mo muna para dumalo yung dugo mo. Ganito muna na ganito. Sige. Parang sa akin rin yan sa tuhod, eh. Oo, mas madali sa'yo, tatuhod. One click lang yun. Madali lang ba yun? Isa kanya yun nandito sa side niya eh. Mas malala pala yung ganyan kaysa sa akin sa tuhod. Oo, mas malala sa kanya kasi yung pangalawang joint doon sa gitna. Kailangan natin sa riyan, ilambot mo para makalas lahat yun. Kasi nandun sa gilid niya, ito kasi yung sa kanya eh. Nako. Yung pangalawang joint niya dito. Kasi ilang joint ito eh. Isa, kamo. Dalawa, tatlo, apat. Kaya nagagalaw tayo ng ganyan. Okay na? Okay na, ito para madali. Gusto ko malambot. Lambot mo lang. Yun! Nakuha tunog na ka ba? agad. Yun na. Lagot ka ba? Teka. Hindi nakuha na. Tanginan sa gravity yan. Sakit talaga yan. Yan. Kuminawa rin naglagot out. Tunog ka ba? Teka. Kasi nakalabas lang. Basta Pero relax pag ka natapos naman yan, pre, din mo, automatic. automatic na. Lakad ka agad. Na siya. Nakakalakad na siya. Mamaya pagpatalunin ka muna dyan, oh. Gusto ko yung parang gano'n na Malupit yan si brother. Ganon. Malupit yan si brother magbaklas. Talaga, kung naatrasan. Kapag gusto niyong gumaling. Kaya nga sabi ko, dito na lang natin ipunta kaysa roon sa malapit sa amin. Oh, yung babae na naghihilot, yung matanda. Gusto mo yung parang ganyan lang siya? Tapos na, sir.
Uwi ka na, pili ka din. Wala rin. Wala rin na. Gusto ko malaman, ramdaman kung meron pa, wala na. Kasi tumulong na eh. Hawak ka doon. Relax mo lang. Hindi ko na lalakasan. Basta ramdaman mo lang kung meron pang kumikirot o wala na. Saan banda ito? Ituro mo yung masakit para alam ko. Dito sa Tagayar lang. Dito. Saan? Okay. Okay, yan pala sa may pinakang ano pala yan. Yeah. Ari ko. Gusto ko malambot. Lambot mo lang. Masakit. Kung mo pinakatigas kasi. Uli. Relax. Relax. Hinga ka pa, dalawa. Ay, Puta, isa pa. pati ako napapahinga ng malalim rin eh. Yan. Hindi na masyado. Kanina, ginanong ko eh, parang umaaray. Oo. Pero ngayon, hindi masyado na. Labo mo lang, tatignan ko pa kung mayroon pa, wala na. Sasabihin mo, pre, kung masakit pa o hindi. Ayan. Labo mo lang. Yan. Teka. Hanggat di nawawala. Gusto ko malambot, ha? Dito ko tapakan. Ganyan, isintro mo kasi. Gusto ko malambot. Yan. Lambot mo lang, ha? Isa lambot mo lang. Ganyan. Ganyan, Michael ang hilot, Michael. Lambot mo. Yan ang dapat magaya mo, Michael. Isa pa. Lambot mo pa. Hilot ni brother na baklas talaga. Yan. Tapos dito, ganito mo. Ganyan mo, ganyan. Gusto ko malambot, nakatigas. Yan. Lambot mo lang. Isa pa. Gusto ko malambot. Talaga ina-align Itas talaga eh. mo, para may yalan yung mga ugat dyan sa side niya. Alambot. Yan. Yan. Natin mo, mayroon pa. Ari, biya pa rin. Ganito, sir. Hey. Naka-video lang. Chinelas. Ngayon, ganito mo nga kung mayroon pa, wala lang. Sabihin mo lang kung masakit pa. Oo, Hindi, ganyan, ganito ganyan. mo. Ramdaman ko Sakit may pa, no? nagka-transpan. Ganyan rin sa akin, masakit din. Saan banda yung nagka-transpan? Doon pa rin sa Sa loob na. parang may laman na ano. Oo. Titirahin pa rin yan ni brother. Hanggat ano. Sa akin ganyan rin, ang pinatesting niya, masakit pa rin. Mamaya, umiyong kang ko na yan. Mamaya, may pinamit sa kapon bill. Para matutunan yung sakit niya. Baka nalamog yun. Kasi ilang araw na kasi pati ano. Kasi nalamig ka na yun. Ilang araw na lang. Siguro. Lambot mo ko. Lambot. Yan. Sige pa, lambot. Yan. Dito. Gusto ko malambot. Yan. Tumunog na. Hirap pala pag ano, no? Yan. Sige. Ilang, labo mo lang. Sige pa, huwag mo kasing sinasabi sa tuhod mo, i-strip mo lang dyan. Yan. Labo mo lang. Yan. Hanapin ko yun. Yan. Nandun na. Yan. Isa pa. Dito sa kabila naman. Sige, labo mo lang. Huwag mong pinapati ka. Yun. Isa pa. Ay, no? Masakit dyan yung tumutunog, hindi. Okay lang yan. Yun! Puta, tunog talaga. Ano sinasabi mo? Yan ang sakit eh. Yeah, Teka. Subukan kong pala. Tapitin konti. Gusto ko malambot. Lambot mo lang. Ganito. Lambot. May nag-crackles, wala. wala naman. Ari ko, ayan. Yun ang masakay. Yun, galing. Dito sa itasa. Dito, Agoy. Doon pa rin. Wala dito sa itaas. Wala sa taas. Sa Dito ilalim lang. lang. Okay, lambot mo ka ron. Galing ano. Ari ko. Ayan, lambot mo lang. Sige, lambot. Sige, yan na. Sakit niyan talaga. Ramdam na ramdam ko rin sakit niyan. Nang nadali rin ako sa tuhod. Yan. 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 Tignan muna natin dito. Parang nahihila niya. Dito muna. Yan. Gusto ko malamot Gusto ko ganito. Ito sa gusto para maano natin yung ganito. Lumambot. Matigas kasi. Sige pa, ilambuo pa. Parang ganon. Sige, kusa niya yan. Kusa niya yung lalagutok yan. Sige pa. Sige pa. Hinihilan niya naman. Huwag mo hila-hila kung ganun. Gusto ko yung malambot lang. Isa pa.
Yeah, parang ganun siya. Parang ganun. Sige pa. Ilang mo pa. Yeah. Dito. Dito sila. Ganun. Ngayon, ganito may kumikil pa, wala na. Ano mas masayang kanina kaysa kanya? Wala na. Hindi na masyado. Yung ganito nga, dito sa harap. At ito eh. Yung parang mas. Pero hindi na masyado. Hindi ka kaya kanina. Itry mo man ilakad. Para maramdaman mo kung kumikil o hindi. Sige, try mo. Ganyan sa akin ng una, masakit din. Pero nung ano, wala na nung una ba? Sige, lakad mo ka. Pakiramdaman mo, meron pa rin. Meron pa rin siya. Ganyan rin sa akin ng una, di ba? Kasi May- parang ano nagkaalaman siya. Yung mga balat ng pan mo dito. Kasi nasaktan kasi yung nandito niya eh. Pero pag hindi yan pinahilot, babalik at babalik yan pag nag-basketball. Oo, Pag hindi pinahilot, pag hindi pinahilot ano, mabilis na siyang mabalian yan. Oo, mabilis talaga. Pag hindi siya nagpahilot talaga no. Kasi yung talon niya lang, bagsak, Wala na. parang nagaganon siya. Wala na. Hindi mo makontrol. Oh. Mas grabe na yung sakit. Pero pag